Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumnge ka nagsurat iti ito yung programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kenayat ang napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nebag na bigat yung amin nga sa kapada papagayam. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Ang masaragan ng Barangay 31, Talingaan, na Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi. Kada ito di pagayam nyo ni Manong Yuan Nemi Ruiz. Kumapkablaw tinembag oras, nembag nga bigat, nembag aldaw, nembag oras kada kaya aming sa kapada. Please share this program. Share. Kahit padalan nyo papagayam ti pagkasalitaan ni Carmelita. Ni Carmelita, ti agbubulod iti asawa. Ada mabulod ng asawa? Wano asawa na, nga mapanabulbuluden kada jikirida. Sagodahin nga ti surat, hintayin basahin, tapos nagas nagat marugyan tayon sa ito iring pas, di ba? Sagodahin nga ti surat, ti pagkasalitaan ni pagayam tayo nga Carmelita, ngagbubulod iti asawa. Kung na dito Dear Manong Nemi. Apay nga tama nung Nemi nga adu di kita agkari ngam saan damot nga amo atong palen ti karida. Agbalin nga kari-kari. Uno, dati ti konada nga promises are made to be broken. Saan galing nga nagkari ka nasken nga tong palen. Tagonada nga sangwem iti kinapudno. Idi agar aram kanyak Manong Nemi tinagbalin nga asawak nga ni Daniel. Ingkari na ti langit kanda ka. Ingkari na ti amin. Karget mo ino ko Manong Nemi iti agpasyar nga mapang kami ti igid ti baybay kat kang kanayon ng ikarkari. Aging ka nga dadanom ti baybay kat santo agpatingga ti panagayit ko ken ka, Carmelita. Aging kang saan nga mabanog dagiti daluyon nga agburak iti napino kadaratan kastan tungat saan napulos sa panakabanog ti pusok nga agayayat ken ka. Aging kang nga daangis ko siksikan to lang ti patpatib ko. Ore na dagton tinagkaysa nga biyag siksikan to palaing ti babae ti biyag ko. Anyan nga kari Manong Nemi. Namatiyak met Manong Nemi gaputa talaga nga pa-check isuna. Kang runanti amin Manong Nemi na alukoy na ti pusok ti riknat tapno agtalay kakken ko ana. Kani sumet ti kis ti pusok. No kasdi ti panagkari ni Daniel Manong Nemi idiaddan relasyon mi. Agkariyak met ken ko ana. No anyaman ti panangkarim kanyak kastamet ti karikken ka Daniel. Siksikan to lahing ti lalaki ti biyag ko.
Awanin ti serbi pa iti biyag ko na mapukaw ka. Siksikan tulay. Idi amamok ni Daniel kadagiti naganak kanya ken kakabsat ko manong name ket kunada nag-thumbs up da. Okay kunada. Tanasing ni Daniel manong. Awan ti mading ambisyo na. Saan agin inom iti arak, saan nagsiksigarilyo, manong name sa mesa, nabintas ti pwesto na, manong name dakkel ti sweldo. At dan bukod na kutse manong name. Ket kunana kanya. Tilaing kan kurang na. Sweetheart, ket balay. So nga kahit ko, sakbay nga, agasawa ta, adanton balay ta. Nga sikalat ag gastos. Yes, adumatin turnong ko. Nag-house loan at. Kadi, iti may isang subdivision. Di kahit nga sawen, awan ti kwarta ka na ikapit ka rita nga balay. Kalma mo. No kasawatan ton, anyaman na kukuha, ken kukuam, kukata nga dua. Conjugal property. Ngano kas pagaringan tagsinat ha? Pagguduan ta? Apay panpanutim ti pa nagsina. Sweetheart, nilaing patay ti mabalinda mawagsina ka rata. Manong nemi ulit-ulitan na nakuha nga ipagkakaniyag nga nilaing patay ti mabaling mamagsina kada ka. Inya mamunak maten iti partido na manong nemi da papakin ni mamang na kastamat na niti kakabsat na kita no kasano ti panang welcome da kiti parents ko manong nemi pamilya kini Daniel kastamat ti panang welcome da kiti pamilya na kaniyak. Welcome, iha. Ito nagasawa kayo kini Daniel. Si Kanton ti bilang mi anak. Ket manugang bilang ni Daniel. Ang maunay mat nagbaliktadin ko na tinakam ko. Ngayon, pa-check manong nemi talaga nga. Matsuwelkamak kadakwada. Naplano nga ro ti kalaysa manong nemi aging gadimtengan day tang aldaw. Ngayon bilang kon ngayon ti kararagsakan nga aldaw. Iti biyag ko. Iti panagmaymaysan ti puso ayat kan ti bagimi. Kini Daniel manong nemi. Dinamalpas ti seremonya ken panangan wano padaya napan kamin iti balay mi. Ison dito yan manong nemi iti panangisibro mi kalpasan nga nablesan. Kat dito yan manong nemi nga nag-honeymoon kami kini Daniel. Isuper lang manong nemi iti panangipaay ko ti kinabirhen ko ken kuan. Iti panagka master bedroom, ti balay, manong nemi, ti may nga subdivision. Nairot, dagiti arakop ni Daniel kanya. Katunggal, irotan na ti arakop na. Maisabay, manong nemi, ti panangibaga na, I love you so much. Now and forever. Santo kang balbali tahet ko ka, Carmelita. Kasta akman Daniel, kukom ti amin namin ko. Siksikan tulaing, awanan ti sa pali. Kasta akmet Carmelita. Oh, Carmelita. Oh, Daniel. Nagmaris rosas na di nga rabi manong nemi. Dito muna ken kaslasaan na pulos. Ngagbali ti irot dagiti arakop ti asawa. Awan pulos ti panaglamiis na nadigat adada nga bumarbara dagiti agik kanapros na iti tunggal rabi. Agbadbada kami mamba nagtrabaho manong nemi tadamat ten bukod kong kotse mga pabisina akmat akas ken ko ana. Siyempre manong nemi adaba joint account mi. Sadya itingan ornungan dagiti sweldo mi kalpasan nga may kisay ko. Iti budget ko, ti makabulan, nakasapulan mi, tinaldaw. Map no, ti rep mi, kadag iti taraon nga mailuto. Dakda kami lang, saan kam nga nangalalan ti katulong. Imasin na tilutok, imasik na tiluto na. Awanin ti sapulan pa, manong nemi, iti kina pintas ti langan-langan mi. Ti kina irut, ti tanikalati anayat mi, kani Daniel. Aging gadimtengen nga da nagpitik ti saklot ko.
Anadamanin ti ragsak ti asawak manong nemi di bagak nga adan na agpitpitik iti saklot ko. May sakton nga ama. May sakton matin nga ina. Ay nga nagliba ko manong nemi iti adan pito nga bulan di sikog ko. Inaybayak mo ni mama manong nemi ta iso ti kaduwak nga mga sikaso kaniya kaya ti agbalinto nga anak ko ti apo ko. Siyempre, nagdadamuak manong nemi kit imbilbilin ni mama, no, anya di kitinasken nga ramidek, kan masapol nga, ada naka-schedule nga anak, panagpa-check up, panagpakitak, iti obigaynik manong nemi. Pina-ultrasound ko manong nemi lalaki, Daniel Jr. kung naadagos ti asawa. Aging nga dimtengan manong nemi, tinak panangipas ngay kini Junior. Katkas na iti amyaman ko kinapo Diyos, tinisalakan kami nga gina. Makita tiragsak, ititignahin balikas kanitirupat asawak manong nemi. Kasto nito ayat na nga nang karga, nga nangumbaki ni Junior. Padak ng gwapo ha. Kan padam to nga na singpet. Ngawan ti mating ambisyon na. Dapat lang. Masabol nga umala kanya ni Junior ko. Naparaburang kami pa iti may isa nga anak manong nemi babae ni Angelica. Ustunan ko na. May sabay, ustunan. Okay, ustunan ti dua, lalaki kan babae. Tapos saan kong mabebayan ti baki. Ang mga no, isukat na kiti umubing, ken na mas nabimbintas ngim siya. No, aga nakakpay may sak. Ustunan ti dua, sweetheart. O, sige. Puro mampay, agbaling ka nga lusyang, agbaling ka nga dabyana. Saan nga tupos ngayon suksukat, sweetheart? Alawin, mamatiakan ka. Mamatiakan ka. 100% kat santo nga maksay. Di pa nagtalikukan ka, Daniel. Gabuta talaga nga kasapulan manong nemi nga mangala kami tikat kaduwami. Ang abaling ay sulayang tiya. Makansikaso ka na kiti anak ko manong nemi. Kaya tagdalus, taglaba. Ngayon tagluto manong nemi siya kuno ti asawa. Isa da ito ni Inday manong nemi. Baysa nga nalukmag, ngayon naparagsit. Bakit nga balasang man? Kaya naasikaso ka na kiti ubing. Nadalus manong nemi tilabana. Kaya na okay ti pa nagurnus ka na panagdalus na. Gabo at ayo kami met iti kinasayat na manong nemi nga mga iwan kada kita anak mi. Agad binulan met nga da increase na. Kaya nang asawan manong nemi nagtultuloy iti pa nagtrabaho kumiti asawak. Agadan kami nga rumuari ti bikat. Agpaamyanan nagpadayak mo it manong nemi. Tasadya ti ang opisina na iti madaya ti ang opisina. Sa kamutumat agawid manong nemi pasari siya ti mo na wano saan kat isot maud-udi kat siya wano sa dadaduma kat isot mga umuno na. Nagtultuloy manong nemi ti irut dagiti arakop ti asawa. Ka nagtultuloy ti bara dagiti agek ka napurus na. Nagtultuloy manong nemi kaslakang kanayon na kabarbaro ni ayat kada kami. Ngayon. Iriadan iti high school manong nemi ni Junior kadadapalang ti elementarya ni Angelica. Adan ni kiti kundaway manong nemi at tawagan na ti asawa. Muna kang tulatan nga gawid. Tapay. Adanas kan nga papanami kini George, ni kumpadre George. Tayo ninong ni Jun. Papanan nyo. Always na nakarde. Itamang pa sweetheart. Nakakao pag nalagam, ta salak ba't ko minom? Ta inom ka dito papanan nyo? Birthday. Siyempre, birthday, tapas ken, da inom. Yung sanak to pulos ko minom, iti arak. Sanak to nagsigarilyo. Arak ken sigarilyo. Datat nas ken ngaliklikam. How about babae? Dahita ka manin. Agtalag ka kanyak, si Kamet. Dinto pulos may kat ken maksayan ti panagtalag ko ken ka. Daniel. Sabi ko ma, tamatong balmo ti karin.
Siya ti tao, ti lalaki nga mo katong parin ti karig. Iso nga, ikadam da nyaman na pa nagduwa-duwa, sweetheart. When, jak pulos ag duwa-duwa. Jak pulos ag hatap. Gabutag talikakan ka. San-san metin mano. Ni apay. Iti may sangal daw manong naming imasimarongkar ni mama. Kumusta kayo, anak ko? Okay kami, ma. Okay matigda po kayo. Ako mati pa panagkurkuran ni Inday. Maasikaso iso na. Awan sa ti asawa, di ba? Opisina ita. Sabado ita. Diyan makita ni Daniel. Inawis ni George. Masansan ka di kastoy? 2 bulan tan kastoy pa, ma. Every other day nga maladaw nga gawid. Sa nukas ng Sabado kin Domingo, awanin sola. Tapay. Tsaka mo. Api nga di mo amo. Naskan nga mo am. Amuem. Anak. Ti pakaalan no ka nagiti lalaking agaramid sa nga na siya at kat nalukay. Nasla awang bibiyang di asawa nga babae. No naskan nga stricto amso na. Naskan. No awan sa pulem. No, adasan nga, nasiyat nga, ramid na, nga dati-dati ka dinamat araramid, and imbesti ka rin. Napay-bay-bay ang mulatan, palpalugudam, tul-tuliritain. Huwag niyo mama, kasarita to. Rumbay ko na yung kasarita kayo. Saan nga mapukaw ti, agtultuling ang communication nyo. Naskin nga awan ti gap, itinagbaitan nyo. Kinunapay ni mama kanyak manong naimi agpaiso nga hanga uminom kinagsigarilyo. E paano hindi nila mga bisyo? Arak, babae, sugal. Kasanon, ABS. Arak, babae, sugal. Awan man nga agpaiso ti arak ken kuha na, makano at na babae ka, sugal na. No, sugal mama, jak patyen. Abuta, awa mo timaksay. Iti sweldo nang itid na kanya. No babae, pangalan na nga rin ti pagbabae na. Managsidan no, di babae, naggastos, imbes ng iso na. Eh, baga no, ang damit extra income na, ang mga met no, ada sa bali nga sideline na, nga sudeta ti ilatang na para iti panagbabae na. Manong name tinungpal ko ni mama. Masapol nga stricto akta asawa. Masapol nga imbestigarek. Masapol manong name ang salita kami. Kasi ti maysa nga rabii manong name rabii ti Friday na pagustuhan tirik namin ang padpada. Siguro malagip na nabayagin nga sanak nga isinagin. Ngayon madlaw ko manong name. Nakidit. Madlaw met dere babae kas kada kami manong name yun na puslon o no saan. Kad nabayagan at dadwalawas manong name ka diti. Nauudi nga pa nagkanaig mi. Nakaskas di nga nakidit. Kinasarita. Daniel. Mamaling nga di nga agsalita tabiin. Nga saan ta nga nakita? Agtugaw ta, agsangot ta. Heart to heart talk. Sita pa ba eh? Di ka di nabanog. Di ka di pa makaturog. Nabanog ngayon makainan na akmat. Makaturog ngayon kabailang magpailang at reden. Tanas ka ng salita ta. Wala naman tanas ka na magsalita da. Akang kanayon tamat ang kita. Nagbalbalyo kan. Saan na nakas idi? Kadag iti mo nung nangatawan, iti relasyon ta. Nagbalbalyo ka sa kani. Ano ka man nagbalbaliwak? Sa gaysahit ka rin yung baga. Maladlado ko ang nga kawawid. Nagbaling ka mati na balog. Pati Sabado kin Domingo. Nga dito ko mat kinairanta nga family day.
Nabayag tayo nga sa nga nagkukuyog nga sang kapamilya nga mga timul. Nabayagan nga sante nga si Muknal. Dati-dati araramidan tireta. Sabado, agmul tayo. Domingo, intay sumuknal. Kan na, ada nagdagundawi nga, out of town tayo. Salsalud-sud na kita, nagtano apay ka diyay. Nga, wamatente ka diyay. Kang kanayin kayo kuy-kuy ka ni George, doon sa dito papapanan nyo. Apay maten. Carmelita, gagangay dahil ta. Samad nga agtalin na nga kastoy ti kastoy. At pagbalbaliwan ti gundaway. Kasi iti tiyempo, danaliin na, ada na dawel, kahit nakatinga sawen. Nga idikat na ornos ti pamilyata. Nga itan kat saan ng ornos. Agaw awit agmada. Saan nga dahil isyo? Masapul nga anugot yung mga nagbalbaliw kat. Kahit kung pasublim ti dati. Sa paim ti sumangpet, kansang kang nagbalbalog. Mananunoid dyan ti awis ni George. Napatpateg ka rin na dyan nga George, ganta kami. Mabaling ka di. Ngayon sublim ti dati. Diyak may sublim. Anya? Naruama ko na kastoy. Naruam kan nga maladladong nga gawin. Naruam kan nga basta awis ni George kat tung palem sumurot ka. Patgam. Kat no daw mga kan kakanagdaan nakta. Nasaan ka rumurumuhar iti Sabado. Kat daw may kanagiti anak ta. Nga sa paham ti gawin. Kat daw may nga hanggang balbalog ti Domingo. Hamo ka di mapatgan. Dati ka dila awis ni George tinapateng. Naskin ka di nga kapat Awan turubin ka pagkabanta. Apay nga nakangato ti boses mo. Gagangin nga kahit kung impasayas, kahit kung nga mapasamak. Iti aba ba nga panao, masapul nga ang nugutin Daniel, nga nagbalbaliw kan. Di mo ka di may kari? Ngay sublim ti dati, Jack may kari. Sapsabulan ti bagay ti asto yan. Nugas ta. Saan ta nga maurnos ti amin? Aw, matalasakin nga ornosan ta. Agaw-awit ak pailaeng. Taapay, adan to ka di gundaway nga saan ka nga agawin. Saan nga si mong mati asawak manong nemi? Nagulime. Kat inulit ko. Adan to ka di gundaway nga saan ka nga agawin. Magtultuloy nga pakibiyangam teraramide. Babamasamak to tikasta. Anya? Isuno kayat mo nga sumangpetaklat ta. No anyaman ti kayat ko, di mo biyangan. Basta tinasken itid ko keng gati sweldok. Tinasken kat agawidak, uri man numaladawak. Daniel, sana kasto tiing karimidi. Ayan, nandikit karim. Eh, style mon. Maturog akon. Diyan akon kahit may isturbo. Maturog ka maten. Naminsan pa'y akasjay ti pa nagsarita mi. Ngam kaskas di manong nemi nga ti sa una. Diyak ka no pakibyangan, di kita aramiden. Bas na tinasken, kanito na kanyak ti sweldo na, ken agawid. Gabuta talaga nga agre-react mo manong nemi, mapasamak ti ba nagsubang mi. Pasaralayatan nak manong nemi. Kunak mo, sige, idisom! Hanggang basta lait lang, tamakita mo. Tapay no matong pakaan, at aramidam. Di ako na kaya't kapayang makita at panagkrupropam. Iti ka nito nga tangranak. Iti ka nito nga saktanak. Nasaan lang ang pisikal pa ng sakit mo kanyak. Abos na saksaktan na kon. At dan babaim, sandali.
Adan sa bali nga babae, di biyag musa ka ni. Adan sa bali nga pamilya mo. Katnuwan ko na. Ayop ka, la, sige, padasan. Padasan ti man danog kanyak, padasan ti man karamot kanyak, takitam. Pimit talaga sa itiramin mo. Ayan, nandigit ka rin. Daniel. Apay, ba't talaga stoy? Apay, apay, apay. Sumartanggan. Handa ka din nagbalbaliwag. Handa ka din nagkurkurang akong ka. Carmelita, I'm sorry. Lalaki ak. Agsapol. Agsapol? Iti ubing? Agsapol tinapinpintas? Agsapol iti prespresko? Agsapol tinasadsadiwa? Di mo ka di amo nga takal nga basol na iti Diyos. Di mo ka di amo nga ginulibamon tinadalos ka kalesata. Di mo ka di pinanunod ka masaktanak, masaktanak, masaktanak. Kaya't nakasawan nga saan akon nga ipatpatay, gabutam, kaya't ako nasaktan. Maiturod na akon nga saktan, gabutasaan akon nga ipatpatay sa kani. Kapatid kayo, kapat na pamilya kayo. I'm sorry. Dadapay mas napatpatig. Mas pa yan nga napatpatig. Sardengan akon. Tanong saan na ka sardengan sa salsalangadin nga astoy. Ang mga nun dumdeng dudgundaway nga saan ako na sumangpet. Manong Nemi, itiday tang himbagana. Sige! Sige! Kaya kumay nga saan ka nga makita pa ay. Kapailak, ikanta na rin ka masagbayan na kita anak ko. Sige, sige, pumanaw kan. Ang disappear kan. Banawan na kaming ka na kita anak ko. Kat napasamak nga rodakas na manong. Impakin ti asawak, digit arwatan na, digit gamit na. Ba nagpagsangsangitan digit anak ko, katimbay na kanya. Ma? Ano na ito yung mas pasamang tibiyag tayo? Apay ang impakin ni Papa. Apay nga masansan natin nagsubsubang kayo. Ma, diya kaya't masamak nga agbaling na broken family, ti pamilya tayo. Baro akon. Mumalasin ang tumaten ni Angelica. Ewan, ti maramit ko anak ko. Kahit kuman nga igawid ti amayo. Ngayon pa-check na sa anin nga pa-igawid pa. Nadal sa bali ang babae, itibiyag na. Kit itulok yung atan, awan timaramid ko. Patasin nyo kit di ang igawid. Tabarbarin no ta kayo ti makalukay ken kuan. Ngayon ti panagkunak. Talagang awanin ti patik tayo ken kuan. Sa ngabalin na ko. Tas ang kaya may bayan. Agbalinak nga ama. Ken inayo. Ingawid manong nemi digdag kabsat ti amada. Idi tarumwaren kat maudin ti alain ni ti uneg kalpasan nga digdita dumagat ingkarganan ti tulugan. Papa? June. Papanan niyo, Papa? Angelica. Papapanahon na tinayo. Kan kayo tiyo ti pumanaw. Nadaga din sa bali nga pamilyayo, Papa. I'm sorry, anak ko. O, ang pagdaragan nyo tao, edad ko ti, suportak kada kayo. Anya man nakasapulan nyo, mabalim may pagkudoan, kinamamangyo. Binulan, i-deposit ko. Itibang ko. At account yung nagpadbada sa kani. Amok met. No anyat account number yun. Sa may kasapulan na ito, Papa, si kamis mo ti kasapulan, may ti kaadam dito eh. Ti man nakakit kita may kangga. Ti kaadam, mga presensya, may ito yung balay.
I'm sorry. Umay kayo matsarong-karan. No saan nga dito balay, mabaling nga pasarong-karan kayo di eskwela yun. Mabaling kayo nga, umay kayo alain tam, no? Agkukuyog tayo. Nasaan tayo kadwa ni mama? Gabutawan kami ni mama mo. Saan yung iba't patik ni mama? At sa bali iba't patik ko. Ang pingastoy nga nagbaling kayo matakastoy. Diyan kayong pag-aram kastoy pagbalakan niya, papa. Inay-idol kayo, rinaraim kayo, pagkatapos sa taramitan nyo, may sakay ba't gayam, nga dagas nga asawa. Jun, dinakpilitan nga bukawang-kawan ka. Ay, papa, abay nga marami dyan ibang baybayan ka na kami. Abay. Kastoy manong name tinasaksyak nga dialogue. Dagiti agama na Daniel ken Junior manong. Idento ta nakadumuglat ang hagsangsangit na Angelica. Idi imandangan manong name ni Daniel taturungan ng tiridaw. Awanan ti Timek. Awanan ti balikas nga nangigkupay kay ni Jun. No dikat naganap ugmaten. Naging narakop na nga kapsat manong name. Kan nabanak maten imarakop ka na kiti duwangan nako. Kat nagdalanggayan manong name di kiti sangit sa ibek ken anog ugwi. Karing-karing ka nakuha. Siya kung nagbaling nga ama. Kaninayon nako. Saan kayo nga baybayan? Awatin din ti kinapudno kasi dyan ti desisyon kan pangganda yung tamayo. Ti kinapudno nga saan na tayo nga patpatig. Saan na tayo nakasapulan. Saan na tayo nakaykayat pay. Manong nemi nagbaling kariudan nga naliday ti dati naragsak na pagtainan. Uwen manong. Kat kaputan na kailan ni kita anak ko, manong nemi, sa mga nakasapulan ti serbisyo ni Inday, na paano nagsapod sa baling pagtrabahuan. Sumre ka kiti pisina, agtrabaho hak, mamamatagbasa na kita anak ko, agdadanon kanto, iti malam, iti balay. Amumatan manong nemi, dagit agkabsat, iti agluto. Amo daman tayo tagdalus, laban daman tayo terawatan na. Kat siyempre iti Sabado manong nemi, agukuyog kami nga panitimol. Kapag ka mag-lunch sa timol, mag-shopping. Yung kasasaang naragsak na kitandag ko, kasta akmet. At nan innem nga bulan, manong nemi nga sipod pimano ti asawa. Iripilpilitan na kita kapsat manong nemi ti umisem at katawa. Kasta akmet. Okay, awan ni papa, okay lang. Di kami nading. Okay lang na manong at awam met. Di namat tinungpal ti Karina. Di namat nagdeposito. Ken imbaga na nga sasarong ka na ta. Hamet. Or-oray ko na ko yung ta di eskwela. Di namat nagpakpakita. Da kayo mama. Magit kita yun ni papa. Saan? Di yung mapangkitain no. Ana talaga't mapaspasamak yung kuha na. No sa dinutisang petan na. Abre ko maaramindag. Tablan tama saksak-tanak. Saan ka din nga rumbang unay nga sukunan niyo iso na kapag awidan? Iso nga mismo tiniging desisyon na panawan na tayo. Saan ka din mailiw kang kuhanap, mama? Iliw? Sa ako lang ka-ilit may sa tao no namnamaik nga gawid. Yung magabutan dyan naman ay saan nga gawin. Di ka kandiag darom. Jun, mangmangin ko datan ka. Kas ka di ka skulaak. Sa amin laki di ka siyak ak. Ti anak, ti broken family. At dapat di ka skulaak. Kas ka ni Albert. Nagdarom ka nun ti inana. Indarom na di kita iya kabit. Kaya na masama. Tsaka mo. Tawon sa api desisyon. Ahan nyo ka di aramin din tigas na, mama?
isturbo ka pa. Saan yun ako? Mabay mo tayo na. Nuwan niya pakaragsakan di amayo. Itit ko. Nung hasta ko may suwarong karta papakin ni mama, manong naming, tas tama tibagbagad. Apa nga di mo ilaman ti kalintagam, kas legal nga asawa. Diyan mo amon no anat sitwasyon, papa. Kat amon nga mina. No, sa dino pag-awidan di asawam, nung hasta nga po iti opisina. Tapno dadang na masaktanak. Abi nga di mo tuladin nagdado mga legal nga asawang ilaban na tikalintagan na nga mapanarautan. Di babae di asawa na tapno. Diyak to ramidan nito papa. Ipalubos mo latan. Kat no aramintak na anyat naman yung mapasama. Mapasubling at asawak. No kas pagkarikan ta inakguluan nita. Baka na nga saan ako na kaya. Di ka maawatan. Pa, mama, anong saklatan ka stoy? Dati siguro tigasat ko. Nagbidota ka ng pili ka ni Daniel. Nanti pa nang ipagarup ko, idi, kat saan na ka nagbidot. Di tayo gamin amon, no anyat mapasama, kiti masakbayan. Nagsakbayak man ti kunak. Ngam ko nada, agsakbay ka man, maaros kang tupay. Makatawanin man ang namingan ni Aniniwan kat sa amin na nakita pa ni Daniel. Naging gang, iti may isa, ngal daw, Sabado, nag-ring di cellphone ko. Ni George, ito tumutawag ni Compadre George. Hello, Compadre. Hello, kumusta ka, Compadre? Kumusta ba ni June? Graduate nga ti high school. Adamat ti high school ni Angelica. Palubos niya po. Nag-college ton ni Junior. 4 years more, palubos niya po. Graduar ton. Mapag-graduar ko, lagi digiti anak ko. Kaya madaan dati na pinas ka trabaho. Naragsakag ton. Di mo ka di kumustahan, ti asawa mo? Uroray ko mahit, kumusta mo tinid Daniel, kunam ko ha. Saanin? Uray ibagak nga niya? Interesado ka mat lang? Ada ka didakas ka na pasamak kay ko na? Rabang na una yung mamami, kapatam. Siyempre, oray laksid ak man nga asawa, uno lilaksid na kang asawa, ada pala karbangan di kita anak ko kenkwana. Awan, okay lang iso na. Kanayo met ngomay dito pisina, nagtrabaho, siyempre. Di mo ka di salud-sudin no sino kadandan na? Saan ako nga interesado, kumpadre. Siya ka mabalit kas na legal nga asawa nga awang pulos ti tignay mo. Among, Jack, kanunungan ti kasto nga naramid ni Compadre Daniel. Baka mat ko na sung-sung ko. Saan? Saan mo sung-sung? Saan galing nga kang kalangan na kayat kuy-kuyog? Saan ko sung-sung? Kaputa, impakdaro ko muna kang guwana. Nga saan na ka nga, isuksukat o napaspusukatan. Pinasukatan na ka, insukat na ka pinamipinsan. Bagbagak mo dito na ka, anam tsaka mo. Talaga na iuwanin so na. Baybayam na taitan. Di ka di mailiw. Di ka di mga ramin ti pamuspusan tapno mapasublim ti ama di kita anak mo. Tsaka mo. Sabali ka, Carmelita. Di legal dito nga asawa ka talagang ilaban dati kalintaganda. Di da pulos pagplastarin. Mamlatan nga, voluntaryo ang tulatan nga, nagamit ti asawak no kahit napahin.
Nasurukon nga makatawen manon na seafood awan ti asawa. Kung nakarot kanya dagiti anak ko. Ma, di yung malaglagip ni Papa? Saman, malaglagip ko. Di yung kati kayat nga mapan kitaan kumusta matin ni Suna? Una tawagan nyo. Bakit di yung pet pulse tinawagan? Awan ti pambara ka magtawag kang kuhala. Ti saludsod ko, Mama. Iba't patigyo ka di palayang ni Papa. Abi nga dinak sumbatan, Ma. Iba't patig ko. Ngayon talaga iba't patig yung aping hindi yung tuntunan. Aping hindi yung pasublen. Pinadas yung ka din inaramid. Tawagan mo iso na. Alalo ko yung mga sublin. Kasta ko mamatiramidem, Ma, please. Tara kada kami. Pasublin niyo kumani Papa. Agkaalis takton. Baka marigatan kayo. Sa anak ka marigatan. Ano nyo pa iti amayo? Kit nisit tabo kat awan in supporter na kada kayo. Idin to taing karina. Tigapat ganyan nyo kadipay. Tikaskan ko wala. Kalikaguman nyo kadipay ngagsubli. Tikaskan ko wala. Nga namin pinsanan nga binabayaan na tayo. Binamin pinsanan nga tinalikodan na tayo. Eh, yung sawen, kahit yung agurahin may suna, saan matakasta? Hanyong gurgurahin. Ngayon kahit ko sawen. Api kalikaguan nyo palang agsubli. Ma, kahit may kuma, nga mabukal matlaing di pamilya tayo. Gusto ng mga ramit kayo kumanti mamuspusan. Tapos nagsubli ka na tayo ni Papa. Ni Rosie manunaming nga kaopisinaak ti masansan nga magbalbalakad kanya. Kumandrek man ti Suna manunaming gabuta. Inanak na ti bunyag ni Angelica. Kumandre, gusto di kita anak mo. Ruming nga si katagtignay. Mapasublim laeng ti asawam. Rosie, nukas pagadigan ta ni kumpadre tagaramin. Inatkit mo sa wen. No panawan na kayo na kumpadre. Bakit siyempre ha? Jacket ha? Tuntuna ka. Nasa sinuman ti babae na gra ka. Palubos ko ma. No kas pagarigan ha? Nga di namat aramidan. Kas na ka mataramidan. Hindi ko mapalang damdamo. Rinaot mo idan. Ag-iskandaloak. Ang mga no, saktan na klang asawak piskali. Kalpasan nga dinurder ng ti puso. Sabali ka nga pa iso talaga. Ngayon dungig ka. At damay isingahalsin ko kin ka. Kahit maramidem na siya tunay. Ano rita? Ang ti saludsod. Kayat mo ka di ngagsubli ka na kayo ni Daniel. Kayat ko. Well, kaso taramidem. Dumgin ka. Umis-isamak manong naimi kabayatan ng bagbaga ni Rosie tinasken nga ramide. Nakaamom tikas ng style. Kumandre. Ada na basak nga pocketbook. Kasi tinaramid na. Ket, ano kahit mong aramidan ko, madre? Aramidan. Ket, mas kasting haron nga jak agbaligi. Well, mga aramid kan dumanin sa bali pamuspusan. Sa kagsatin, no, kahit mo talaga mapasublim ni Daniel para ka dagiti anak mo. Ken para kayang kano talaga pa lang ipatpatig mo isun. Inaramid ko nga rod manong naimi imuna inamuk no sa dinot pagawawidan ti asawa. Tinawagak na kita anak ko.
Ma, apay, wala daw ang agawin. Baka mo kayo lang kin Angelica, ha? Kasano kala daw na? About, tsaka mo, basta 1 hour siguro. Paano nyo, ma? Para kada kayo, anak ko. Aramidik ti amin. Mapasublik laing. Ti amayo. Kasta, no kasta ma, ada man lang panggap yun. Ada man lang aramid yun, tapno, mapasublitan ni Papa. Yeah. Sige ma, good luck. Sabi ko, matagbalik kayo. Kas kada kita dumang istorya, manong nami, sinurot ko itinalimid ti asawak. Nang usarak ti sa bali akot si manong. Bimulo na. E di makita ko ti asawak manong nami nagkuyog da kini kumpadre George. Paring no saan da nagkuyog di kito nga gawid. Ay da papananda nga may sa lugar. Sinurot ko ida manong. Nagsina da. Sinurot ko ti asawak. Sa bali ng subdivision manong nemi. When? Nagsarteng ti kotse na manong nemi ti may sa kambalay. Lirabsak. Sak ng sardeng. Iti medyo adayo. Nakita ka dim sa manong nemi ti asawa. Nga da ng sabat kan kuha nga babae. Nga naging narakop da manong nemi. Dadya ka di ka babae. Ububi nga amang imsyak. Sla, teenager? Wanong early 20s? Sada simrekan manong nemi ito nagtibalay. Diyan mawatan tiriknak manong nemi. Kasla, matudok-tudok ti puso. May tagsakit ako. Diyak pulos pagarupit nga maramit mo ti kastoy. Namati akin ka. Nagtalay akin ka. Nga mapingang sangit akmanin. Pingan nga sinurot ko. Tapno lang makikita akin mapaniknik at tikinapod mo. Pagduanton nga tawen Daniel. Ni ay ni Uy. Oras ang gabas sila ko mga message. Na kumusta ka yun? Kung rin naging anak mo ko mga matiteksam, hindi mo puro sinaramin. Yung sa nga balik, aramitek, kad no sana kagbalik eh. Diyak ton mangin pamuspusan pahit at nagsuplika ka na kami. Dinak to nga tamatan mamabalahon dagiti tao. No padarsen ka nga pasublien, kad no sa anak tuman nga baligi, awatek ton ti kinapod no. Nga talagang awanin ti patagmikan ka. Aldaw ti Huwebes manong nemi. Tinawagag ni Rosie. No kastasan ka sumrek. Baka no, kamakamag to ti half day. Pakibaga. Sige. Ita ka din sayang kat mo ti amin? Itan. Amumon sa din no? Amukon. Good luck, kumadre. Good luck. Napanak ng doorbell manong name iti balay nakakitaki di kini Daniel. Madamdama pa manong name da mangilokaten trita. Hindi makita na, nakikdot. Awan tirumbay nga pagbut ngayon. Kumusta ti? Number 2 ti asawak. Kumusta? Di na ka ti pastriken? Awan ti pagtanagam. Saan ko nga ramiden ti kastininan namam. Nga ramiden ni Duma. Di ti legal nga asawa kat numapanda ti ayan ti number 2 no kabit kirida ti asawa da kat manggulo da. Sana ka manggulo. Agbalina ka na share kaya. Pastrikan din lain. Ano't nagan mo? Lucy, manang.
rumiglang manang tawag mo kanya. Mano taon mo? 24. Inaw na kalabasit, ganito inuunak na anak ko. Di na ka ti pastregen? Sige, sumre ka. Nagtugaw ka. Agyamanak. Mabit lang ha. Tapay. Mangisaganak ti pagsangwan ta. Sige. Nagpukusina, manon na naurnos, nadalus. Siguro, dati ti may isang ng gustuhan ni Daniel Kenkuana. Sa nalapsag ng peso. Imapay nga nga na awang atat anakdak. Uno ada anakdan ngim napan awang kumapaya. Baka no, ado ada anakdak kumanakit maladaga pa lang. Isuna. Hangat maburing, nagururay ka ni Daniel. Idagsublin manong name ni Lucy, nang indasar na katri nga duwang, nga natempla a Diyos. Inyawat na kanya kimaysa. Inawat ko. Inala naman timaysa. Kinitak ba nung name it, Diyos? Manang, no pag-arupag nga dain loko nga madidita. Awan. Awan ba't kas na ti panunod ko? Mabalintag sinukat. Saanin, gabutag talaga kay ka. Iminumak manong na imis ako hindi so. Iba't patig mo ka dito asawa. Abang yung patig mo, amom nga dasawa na. Manang, inaram na, amok idin nga dasawa na. Ngim, nakapaspas na, di pa nag-aram na. Kat gabutam, narik nagbat nga ba't patig ko. Inaklon ko itiligodan ti amin. Nang runa, nga nagbali na nga nakapatpatig kanyak. Idi adan na pasamak mi. Idinted kong kinabirihin ko kinkuana. Binalakadan nak nagidagad na kanyak kakapsad ko. Ngawan ti na siya tapagtungpalan ti amin. Pinadas kong insina. Namgaskas din inalukoy na. Aging kimbaga na nga. Napatpatig ako ngim. Iti pamilya na. Aging kimbaga na nga nakasagana nga mangpanaw ka na kayo. Gad ka ba ta tinungpal na? Lading itak manang. No inagaw ko man ti asawam. Ngimbali saan, arig na saan ko inagaw. Gabuta, iso mismo ti May. Isot nang ibalay ka niya. Ibagbagak ba't kayong kuha na nga sarong karan na kayo? Natawagan na kayo. Namtsaka mo no ape nga. Di na ba't aramitin? Sabi ko matamawatan na. Mawatan ka. Gabot ang palat ang babae. Yung mabaling ka titagkid daw. Kitaw. Mabaling ko ka di nga bulutin, ti asawaken ka. Nga, manong name ni Lucy iti day tangan nangek na yung bagat. Inulit ko gabot saan nagtipan. Buludak ko ma, ti asawak. Noon na pa nakabalin na. Uray no, sumagmanulayang nga bulat. Uray sublik tumatlayang kang ka. Kalpasan nga, mabulod ko. Bulbulod yung kanya, ti asawan. Uwen, no naman nakabalid na.
Kanapay ng sangit ka as namanang. Makasangit ak. Nga ba't ang sakit o na kanyak? Nga siyak pa yun, nga legal nga asawa, ti bulod. Ano ipakitakin ka? Linoktak ti bag ko manong nemi, inyawat ko keng kuha na ti papel. Ano na ito'y? Amo mo siguro tagbasa? Nagapo dito iti doktor When? Resulta ti pa nakadiagnose ko. Daan kahit sakit nga kanser. When? Kanser. Nalang kagaya mga nagbasa. Diyos ko. Isang nga bulbulo da kang nga asawa. Gabot sigo nito doktor. Sumagot na laingan nga bulan. Awanak to dito Awanak to dito lubong. Mabaling ka di nga orit sumagmanulaing aldaw no bulan kat makadagnak ti asawa. Mabaling ka di, Lucy. Ipagpagubom ko iti padam nga babae kas kanyak. Nga dandanin pumusay. Manang, maasyanak man ken ka. Kayat mo ka di nga pabulod kanyak ta asawa. Kainto namataya ko, kukanton. Takay tumatan tag-asawa. Ipagpakaasik lang ken ka. Kasanong ano tiramidek? Pumanaw ka. Umadayo ka. Saan kang pagpakita? Saan kang tumutawag? Sa mosong sumbatan tawag na. Sumagmunulaing bulan, Lucy, please. Tamnulaing may concentrate na may timang mangtaming kaniyak nga mangsulnit ka nagiti nagkurangan na kada kami. Nunas kan nga kang katikwarta tapno gastusan nga umadayo. Ikan ka. Anin. Adumat ti kwartak nga itid na. Nukas na. Mayat ka. Maasyanak kang kamanan. Sige. Urug gamitan. Mabalin. Tulungan ka mangyang pake di kita ruwatan. Manong ang bulan. Idaw-dawat mong oray may salang bulan kat matayak ton. Sige manang. Pumanaw nga rodin ni tamat lahing. Irobot ko na kita ruwatek. Aglugang itong kananyak. Intulod ka na sa dinot papanam. Sige, urayan na karod manang. Manong Nemi, umis-isen ti kongak. Hagteng-teng yung aki dinakam ko kay ni Rosie. Timmalab. Intulod ko manong Nemi di terminal ti bus nga agpaprobinsya. Inarakop na. Manang, sorry no naagaw ko man iti manong atawen ti asawon. Nagragsak kami, di ba? Owen, hanggang bale. Sumagmano lang ang bulan. Baam ta, saan ko nga tumutunga rin, kiti reseta ti agas, agas ka reseta ti doktor. Tapay met, tapno alisto ak nga, matay. Tapno sa ano na mabayhag, ngagbalinton nga kukwam, ibinulod kong asawak. Sige manang. Okay, happy trip. Bye-bye. Sige manang. No matay kan tuan kas pagaringat kat maamuak.
umay kanto kitain. Tigaga. Makulaan na pinatikas niya. Tinawagak manong name ni Rosie. Katimbagak tinapasama. Oh, makita, kumadre, makita. Hanga nakadlaw, na dyan nga babae. Sanga nakadlaw, kapot na nagsagit akmet eh. Buludak ti asawak, oray ko kam tumatlang tumatayak ko na nakit. Nalugoy ko siya. Ano tamnamain mo sumarunong pasama? Siyempre, sa pulan nanto ni Lucy. Imbagak kang kuha nga change ti SIM card. Katong balin ng laki di. Imbagak pagi di nga saan ko nga tumtumaren, di kita agas ko, na alis tuwa kamatay. Kat ko na nakit din, madamag ko matay ka manang, umay kanto kitain ko na. Ito sumang penak dito balay, manong name, ninalakop ko di kita na ko. Ma, naragsak kayo. Nagsakak, nangyari no, may santong malam. Dumteng ni Papangyo. Nagbeso, ma? Ano din naramin siyo? Saan nga naskan pa yung istorya ka na kayo? Ora istorya to, ito no, adan ni Tadi, ay ni Papangyo dito eh. Manong name Biyernes na parang ito bisina. Okay, manong. Ano nga ta? Nagawid ang ngarod ni Daniel Idirabi. Tsak man mo. Baka jamin lang, baka imyan. Baka itatag at hanga si Murak Tibsina. Baka mamaman na sa pulan ni Lucy. Tumawag ka man Tibsina na. Tawagan ni Kumpadre George. Tinawagak manong ni George. Hello, George? Kumpadre? Ay, Kumpadre! Natawag ka man. Awan, kumumusta lang. Kumusta ni Daniel? Awan ni Suna, hanga si Murak. Ape ka no? Tinawagak ka na. Adasap sa pulan na. Kalbasan pa nagsarita may kini George manong name. Kinasaritak ni Rosie. Rosie, madinsamit. Ano nga mati? Amangan mat no. Amo ni Daniel sa dinuti probinsya na Rosie. Amangan na pa na dinanon. Eh bakit sadya iti pag naidandan? Madinsamit ko madre. Kaya mo naman, kaysa anon talaga agtungpal ni Rosie, ori dumano ni Daniel di probinsyada, ilimangan na. Ilimangan na nga ta? Una, gabuta mo na tungpalin, ti karina kaya ka. Kit urahin na lang nga matay ka, kukanan to na bukbuko ni Daniel. Nusika ko makaspagarigan ni Rosie, hangkatas at ramidem. Kaya nalaing kamat nga nagarte, nga nagpakpakaasikan ko nga buludam lang sa magmanong nga bulan ti asawam. Nga ta. Anong naming dinedi nga malim ti Biyernes na guber tayo mak? Gabatado di kitinaskan nga kamakam ko nga saan ko nga na aramid iti aldaw ti Huwebes. Nandun nga ito nagalas 6 manong name nag-ring ti cellphone ko ni June. Hello, June? Mami? Ay, mama. Mama. Nervyos pa. Apay? Good news. Good news. At dan ni Papa. Ha? Kasi taon, hindi pa nag-iinarakop mi. Kat, anong harod? Anong harod? Apay naladaw kay manita. Nadekam kamakam ko na. Nandiyak na trabaho iti kalman. Na adarwaten ng imay. Imay dita? Si Marungkar? Saan lang si Marungkar, mama? Kabuta, damat na kita arwaten na. Kanin baga na mismo. Agsubli ka nun. Di dinamag no apay. Sa amin nga dinamag na no apay. Kabuta, maragsakan kami, nagsubli nga roden. Di dinamag no santo na pumanaw. Saan kami na dinamag? Na nagsaka ka nagkawit manong name.
kadagpeso at nantikot siya di asawa. Iti garahe na. Sana nga may meset kotsek manong. At ang asawa ti kotsek. Ngayon paradak manong nemi ti abay ti kotsek ti asawa. Kat iminak din nanon. Hindi makadisagak. Arakupan na kuma. Manong nemi nga namagatrasak. Up. Mabit lang. Di mo kahit nga rakupan ka. Abas tala rakupan na. Taapay. Nagsubli akon. Kahit nagsubli ka na, hindi nagsubli ka. Wayam ti pagna. Sweetheart. Di nakarakupen. Baka masaktan ka lang, tungpain ka, no, rakupen na. Nagsubli akon. Nga basta lata nagsubli ka? Nga kaslawan anyaman nung napaspasamak? Di man nung katawan? Sana sinsin ang tinaramid mo, Daniel. Naure kang kakarito eh. Karakter darapay lang ti puso. Mabaling ka din kawayaan. Tidalan ko, kahit konsumrek ti balay. Winayaan nak manong nemi. Umis-isama ngalimikon. Pahit anat kahit mga sawan. Nagsublin, arakupan na kon. Kasi lang. Parigatak mo na. May magore ka. Bakit no? Pumanaw man yun. Ay, wanak mo ta. Apay ka din. Napala ko namilas manong name di sila. Bagasuan na kasukatak, rumahanak ko man di sumrek. Carmelita. Wayaan ti dahalan ko. Apay, agsasara ka. Hindi kita kusina. Nakaluto ni kita naktar. E di inak manganin. Mangantang na duwa. Apay duwa ta lang. Imunan nga nangandig iti ubing. Gabot na, mabisita ka nun. Mga anak ko mamata nang kunak ngururayan ka. Tapno makapaglang ta nga mangan. Mailiwak men. Gaglang lang ta nga mangan. Abi nganta ka. Abi nga nagsubli ka. Tadi mo ka di kayat? Ano natin naman yung namariknak? Dinak ka din kayat? Tadanyat na naman nga mariknak? Kalpasan ng tinaramid mo? Mabaling ka din nga pasublik. Ti dati rik nam kanya. Kasano nga papasublim? Nanas ka nga naman ka manin. Apay nga dakad to'y. Gapo kang orte sa bali nga balay. Agawid ka di balayo. Kaya hindi dagiti naganak ka. Saka umay pasya rin. Di ba kasak ko nam? Arman nak manin? Arman ka manin ang nadak dito unang ti balay. Waya mo ti pagnaak. Intamangan nga duwa. Naglanglang ka mga nangan manom na imi. Sla, para kanya kaslawang kasang-sangok. Basta mga anak na ta. Subuang ka. Ano ba ka subuang nak? Kasi nararamid na kaya di. Kaano nga di? Hindi. Amok timangan, ure mang subsubukan niya. Hindi malpasa ko nga mga manunemi, ison din ang gumungin na ginaw. Siyempre ako niti silad manunemi, alabas nga nakapagtutprasa. Di malakip ko. Tapi ko mga kasilad kami. Nalagtipungan kinulas ko manunemi na panag iti sa baling nga silad bakante. Orat na ornos madlata. Di na nakita manunemi na sa dinua kasimpra. Hindi ko ang kasapulan ako. Carmelita, where are you? Honey, sweetheart. Napanitayan ni Jun. Ni Mamangyo. Sure, amo apay. Gat nangagamit ita, di ba? Ti amo kat simura ka ni silad mi, mat. Baka da silad ni Angelica. Angelica? Apay. Ni mo data?
Awan met. Ilukat mo man. Ilukat na. Ay, ni mamang mo. Awan met, hamat si Mark dito apay. Awan met din. Sapulan nyo Gan-anos kayo Gagangin lang nga basta maluko yun ni mama. Sa nga sinsin na tinaramid nyo. Ngayon baka tagtalaw kayo manin. Sanin. Sige na ko, anong sakti na yun. Kasta tinangin ko anong naming nga dialogue. Di naman kitain mo, ada akto yung bakante. Duwat bakante manong. Di ko nagkutin manong nito sa redora. Nagtugtog. Sweetheart, ada kanta? Diyak nagununi man. Napan na nga ta inalat, tulbag linukatan na. Naging tuturo ka. Dakamad kain ito Imabay. Imarakop. Di nakaruko ba nakasta? Apa nga may katoy? Sweetheart, I'm sorry for everything. Pakawanan na kuman. Uray kariak manin. Kari. Nagkari ka di mo tinumpal. Sang kuntol na ulitan ba Ika na kumati another chance. Samon tuman ng kidawan another chance, ito nagaramit ka manin. Santuan. Abi namin nagsubli ka. Naamiris ko. Nasaan nga rumbente. Ninarapit ko. Naamiris ko. Baka sad na ka nakakayat di babae. Ang natakas jay. Baka dan nakasarakan ng lalaking nga mga kasarkin ko na. Tapay. Awang ka din? Awan mo din. Ito nagawid at sa diba, nang ipanakit ko na. Awan, jak na dano rin. Awan na nagklarungatan na. Tilo ka. Inala na pa itin. Kwarta nga nakadulin. Amunat ng idulin na. Daming namin sa nga nakabangko. At dahil bati na nga surat. Anak kinunan at surat. Dinakanon kayan. Naamiris na kano. Ngawan tinapinta sa pagtungpalan ti amin. Nangaroon na jakman kahit nga ganak. Kahit nakanumot ti aganak. So simurat ka sa bali nga lalaki. Kahit nagsublingan ka. Saan ko na kayat? Tapay. Diyakon kayat ti babae nga nakaraman sa bali nga lalaki. Kastak. So nga nangitaray man nagpeso ti sa bali nakitaray ti lalaki. Siyempre, agdandan-nadan. Saan ko mata na kayat? Inayat mo rin dyan nga Lucy. Among tinagan na. Nadama ko ka ni George. Jack man din magbaga ka ni George Kadapit ko man umog tinagan na. Inayat ko. Agbali ko ayam di. Brig na ti tao ko na. Imsang ko na kayat. Gabutawan sa bali kapatgan kanyak no sanga na kayo. Sangkon ton mo ulitin. Gabutan mo kabidtot kan basol. Laglagak launahin no ulitik pakikit mo kabidtot kan basol. Abi nga rin dumanta. Amuda nga basol ulitin da. Sana ka sa kadakwada. I love you, Carmelita. Hindi nag-araw po nasta. Jack pelakayat nga kay data. Araman na lang, di ba? Abay dagos ko mga na sungbatang ka. Italang damon tumangaram kanya. Nagsubli ka nga rin silad ta.
O kay dataman lang. Munakan. Munakan, umay ka ha? Urayan ka. Kanag pa sumanong nemi nagkaida kami ng awan tinapasama. Kabigatan na manon nemi naglalangan kami nga nangan nga sang kapamilya. Saan kam nga uni nga kasawa. Nga may atiinisem di kita kapsat manon nemi. Tamuda manon nemi nga dumteng to di gundaway nga agsubli dati akinaragsak mi. Kan pa-checkmate manong nemi nga orin og subli ni Lucy kas pagarigan tatawagan na ti asawa. Baka ipudnunan to tinaramid ko. Baka ibagana nga awon pa ti sabali nga lalaki ti biyag na. Makamuditan. Kat kunak tinakam ko once nga agsinublianan di kiti duwa. Sublian to ti asawa dahil nga Lucy. Jak tumatan kahit pulos ti asawa. Makalawas, duwang alawas, aging ka, manonemi, na dimteng iti anniversary mi. Happy wedding anniversary, sweetheart. Flowers for you. Kung nakalang nalipatan mo, tsak malipatan. Ngayon dadakat ti sidong ni Lucy, ni ay ni Uy, no kastang anniversary ta. Duwang anniversary ta. Pass is pass. Romarte ka naglubig. Take dinner for the celebration. Imbagam katakwadan. Imbagakon. Agrubrubat na. Hindi ba lang sokta tinumporme? Bit lang. Naragsak na kita anak ko anong name tamang pasamak matmanen iti panagbamanding mi nga sang kapamilya. Nabakan may isang kaklas nga restaurant, dito kami nga nag-dinner. Happy anniversary, mama, papa. Thank you. Sabi ko mga, saan kayo itong nagsina? Santon. Kinuna, manong name ni Daniel. Weng kayam. Amumunti drive, di ba, Junior? Dalisensya ako na. Papa. So, nahulog nga, kung ako mang ikatakan to kumamanti konsek. Ito nag-ritual ka. Iyawid mo ito na jay kotse ni mami yo, mamang yo. Tapay. Umunakin nga gawid ka ni Angelica. Maturo kayo tulatan. Itarang kayo diri daw, ha? Papanan niyo, papa? Ika mag-date. Papan ka check-in? Nadalaw di balayan? Papan ka mag-date? Oy. Pag ko namin tanga mayatak, yung sweetheart man. Kadag pa isa sumanong name kastaw ni taragsak, dagit agkabsat, kanangalang kanyak ti tulbot. Ma, kawit kami. Oo, ingatan ti kotsa ka. Ganan na kayo. Mami, mama. Good luck ata kayo. And of course, once again, happy anniversary. Nagduga na kiti kotse ti asawak manong nemi. Papananta. Iti dati. Dati nga, basta anniversary ito ini, di ba? Nalipatan mo? Baka sikat na kalipatin. Let's go. Iada kami manong nemi, di ba sa kwarto, si Mareka kiti banyo. Tilokot to yun. Ang check-in ako. Nabayag matin na, manong name niya kahit kumatin. Anak ko ngaging ko na. Dito ko nga narik na manong name niya isang sangay ng irut ti harakop ti asawak akas iri dati. When, naka-irut kat binalis kumit dito ang irut ti harakop. Kaya nakabarbara di bibig na manong name niya nangamal kada kita bayagan nga mawaw nga bibig ko. I love you, Carmelita. Daniel, malagip mo. Dito first night ta, kalpasan ti kalaysa. Tapay, kaslaita ta. Kaslaita lang nga nagkalaysa ta. Iti pa nagrik na. I love you, Daniel.
Sabi ko ba sa munton nga ulitin, di mang paano ka na kami, Santon, sweetheart, Santon. Kat nagmaris rosas manen manong name ni iti nga rabi nga wedding anniversary ni iti asawa. Ngawanan manong name iti pa naglukay di kiti arakop na ka di kiti si Marsa Ronon nga rabi. Awanin na pulos ti pa nagbao manong name di kiti agyak kanapros na kanya. Dimteng manen manong name iti barong agsapa kinamnamay ti biyag miya sad kapamilya. Naragsak kami manen. O patin nga bulan manong name sipod idi addan ti asawak idi agring ti salpon ko. Saan nga na kapunbo? Hello? Manang Carmelita? Saan datoy? Ni Lucy. Si bibiyag ka pa lang? Tapay. Kunam nga, at cancer mo. Abay si bibiyag ka pa lang. Kunak malang nakuha ko ni Daniel. Kadabi nga di mo tawagan. Anatin di cellphone na itay. Tawagan Kat kasaritam, damagam nagsublikan ka. Kung namin din nga, kukuha ko namatay ka. Si bibiyag mo pa lang. Ito na kanungarod nga matay ka. Ni Apo Diyos lang naman kaid nga din ko. Lipatan mo ti asawa. Apay awang ka di sa bali nga lalaking hamayat kang ka. Adumat Ano sa bali ni Daniel? Ada kwartana. Nakiti dadumang lalaki ito kit awang kwartada. Di ko sumapol ka sa ada kwartana. Ore laklakayan. Manang, kaano ka matay? Kung namin di nga hamon to nga tumtumarin na kiti agas ng resete doktor kang ka. Baka tinumtumar mo. Baka saan lang nga bulan ti naitanin kang ka, baka tawan. Wala. Isublimat lang at asawang nga binuhulod mo kanya. Edo kada ka mo saan? Wala, ni manang inalilaw na gayaw. Kalpasan nga 30 minutes manong nimin nagring manen. Isumad lang manen. Hello? Manang, Allah, tinawagak ni Daniel. Saan ka nga magkain ka? Sakit mo ka kanser. Allah ni Manang, naglaing kan. Lucy, agyaman ha. Tanalo ko kita reknam. Ngayon pabulod mo kanyang tasawa. Kat no, binulod mo, katipulang mo. Kayat na ka din nga. Ipulang ko, kayat na ka? Imbaga kang kuha na nga umpay, lalaki nakasagit kanyak. Di nakbantan kayat. Lucy, lipatan mo ti asawa. Gabuta saan nga parakin ka? Ha? Kung namin di manang ipulang mo tumatlang. Lipatan mo, gabuta saan nga sublikan ka ti asawa. Saan nga ulitin pa tinaramid na nga bintot. Sige. Sige nga rin manang. Pangabali. Adumat dito sa bali nga lalaki. Karabian naman ang name kalpasan nga pinagustuhan man yung tirik namin kay ni Daniel. Sinan? Timawag kanya ni Lucy. Ken, ano tinaramin mo? Nabang ko kinasarita isuna. Imbaga nga buludin ka, ipulang kong tumitlain. Ipulang kong tumitlain. Imbaga nga man nga kanser mo. Nagpaarami dakti result examination, panakadiagnis ko. Itigayam ko ang doktor. Isut makita kang wana. Namatimat nga da kanser ko. Imbaga nga, uray kat sumagmuna lang ng bulan, matayak to. Subling. Orin no, oray ti papatay ko kat naragsak ka matay no, at mabulod ko ti asawak kang kakonak. Namatimat ti loko. Medyo adabasit basit model ti panunod na. Siguro akit. Alis to nga mamati. Sweetheart, I love you.
love you more, Daniel. Sanggon nga ulitin pa Uray no, umay nakasulit-sugin na dyan nga Lucy, kidnapintas. Amo kami dot sangkod doon no, ulitin pa No, adangarot sa bali man na makusunod ang nga babae. Saan doon, sweetheart? Sangkod doon nga ulitin. Kaya dahil taunay ti bagyam niya mana kiniapo Diyos, manunay ta talaga nga saanin nga inulit ti asawa. Na minsan lang. Sa nga kaskaridad duman ita nga lalaki para Diyos buenos manunay nga ulit-ulitan da. Nagraduwa rin manunay ni Junior dan atrabaho na aking nga dan manugang ni. Titimat lang subdivision ngayon mi manunay mi iti ayanda kadadan duwa nga anak da. Kastamatan kini Angelica manunemi nagraduar nagtrabaho damaten na asawa na iso na lang ta medyo adayo tinakikamangan na. Ngam binunan manunemi nga umay sumarongkar uno saan kada kami di mapan sumarongkar iti ayanda. Saan kami pa nagretiro iti asawa iti trabaho mi manunemi. Kasi siyempre kapag tatakda kamin adamat digdi kakabagyan na nga saan nga na siya iti kasasaan da nga tultulungan mi ida. Na ito nga ti pagkasalita ak manong name naggawa naklaunay ti anos mo nga nang ipasa. Kat sabi ko man damat na ibatik nga adal, liwliwak ang pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak ang dibngeg. More power to your program, manong and candless. Tuwing nga nadagyaman nga pagaya mo, Carmelita.